Sagudayan nga ro ti surat. Di pagkasaritaan, di pagayam tayo nga marching nga napolwan, virgin nga addaan iti anak. Idi, kalman laeng. Ni? Sabali mo tiniplay. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Tayo may nakmanen pinasyar ni Noel a boyfriend ko. Ni mama tinang pastrek manong nemi. Ta patpaturugak dati anak ko. Ngam kaputa nakaturugan, pinanawak ngam binantayan ni mama. Flowers for you, Margie. Ay haman at Noel. Abag katawa ka. Makakatawa ka ta. Itaman lang manin nga mangted ka ti flowers. Idin to ta almost 5 years nga da relasyon ta. Idilayang ar-arman na kamang mangted ka ti flowers, di ba? Abi kasla dublian na Carmen. Sa bali tay. Kaputa salang nga flowers. Nga diket detoy. Adin rohan na nga. Ano yan ta? Will you marry me? Si Camille at nang ibaga. Nga, almost 5 years dan. Iso nga, ato yan. Agpropose akon. Nga agparinto mangita sang wanam. With the ring. Agplastar ka pala nagtukaw. Adanas kan pala pagsalitaan ta. Sakbay nga, i-accept ko data. Panagoper mo. Ada ka problema? Nagplastar nga nagtukaw ni Noel manong nemi. Nga binalbaliwan na nga sinerra iti sana yung bulsa manong nemi ti anti-sing-sing. Ano't problema? Diba? Hindi pa lang ang plan-planuan ta. Plan-planuan ta ti. Ti pa nagkasarta. Ngayon itantan laeng, gabatan na aksidente, nga natay digiti agasawa, nga kabsat mo, ken kayong mo. Kalpasan ti panakaitabon na, after 3 months, talon nga bulan sibod, natay digiti agasawa. Iti aksidente. So, imaya kon. Tapos nga sakit, baliwan ta, tulagan ng tikasarta. Nada ka di problema, Margie? May hatak ka magkikasarkan ka. Tarubing una yan. Nabayagan nga trabaho, mga gururnong ka, kastakmet. Imiti may sa kondisyon. Ano ka kondisyon neta? Kadenata, ti anak ko. Anak ko? Tanda ko mga anak mo? Imbilang kong anak ni Rose. Margie, saan mo nga anak ni Rose? Kaanakam ni Rose. Anak ti kabsat mo. Owen, anak ti kabsat ko. Ngimimbilang kong anak. Tasyak to ti mariingan ng ina. Nakasakit na panunutin. Imagine, 3 months ni Rose, idibati kanyak ni manang ko. Hamong ibaybayan ti anak ko. Tagkuyog kami kini Roger na asawa ng matendar iti party ko nana. Imatendar da, nagbati ni Rose kanyak. Sakti kinaidana. Sakti ng padedekan ko na. Ngem, tinga ti Rabi, hindi tawag na. Nga na-disgrasya na kita agasawa. Ket dead on arrival da. Ngagpadpada iti ospital.
Jack, may ito rin nga baybayan. Ti anak ko. Imbati ka niya, di manang ko, ni Rose. Ibatik ken ka, ti anak ko. Di mo baybayan, ti anak ko. Datat naudi, nga bilin ka niya, ti kapsat ko. Sakbay nga na tayo. Himan-daman di mamang mo. Saan ko maitulek ka ni mama? Saan ko maitalek ka ni mama? Nakapsutan ni mama. No talagang iba't patignak, Noel. Umanugot ka na ta kondisyon ko. Magkikasawa ken ka. Magkiasawa ken ka. Ngem kaduwatan ni Rose. Isut agbalin nga umuna nga anak ta. Ngem madan na tumatibukod nga anak. Di mo kadi maawat data nga kondisyon ko. Narigad ti kahit mo pasamak. Napya ko mamamot na awan sa balin. Nga mga iwan kang kuwana. Nga madamot pala ni mamang mo. Agungungit ka di? Ano ka agungungit? Iimpasayas ko lang ti kahit ko. Kakayot ko paawat ken ka. Kaya data sakit tinakim ko. Napatpatig ka diri at ka. Nakamon siya. Ana? Ana to ko na? Napatpatig ka di? Ti ka anakam? Ngamiti siya? Oresan ko sumbatan. Amo mo? Saan ka kapkapin ano, Noel? Idinto, tani Roskat kaanakak. Ni manang ko ken tiyak kat may mesa. No kasta, napatpateg. Detag kabo na nga saan ko mo baling nga baybayan. Pues, timak der, mano. Kanak nga ro nga baybayag. Napatpateg gayam ti kaanam nga bisyak. Nasakit. Sakit dati yung naramid mo, Margie. Awan din naramid ko. Di ba nang ibagam nga napatpateg dati nga ubing nga bisyak. No si kakumat at saad ko. Kaanakam. Kontra iti boyfriend mo, no girlfriend mo. Sino napatpateg? Wala nga madam, saan nga naskan pa yung atidug pa. No talagang hindi mo maawat. Babali mo ti pumanaw. Agbabawi kanto ito nga naramid mo, Margie. Agbabawi kanto. E di makapanawen manong nemi ni Noel. Isumit lahin, pailang pa nagsangit ko, manong. Di may inasidgan ni mama. Anak, at dakmat kami nangikot isaritahan niyo kay ni Noel. Ngay suday at pagsangitam, tanampukaw mo ni Noel. Mama, saan ko ang pagsangitan? Diba nakapuka ko kay ni Noel? Dinakpod no ngay patpateg ni Noel. No talaga ko ngay patpateg na. Imanugot ko ma. Narigad mo't kami anak. Ora siya ka sa anak ko manunong. Di ba sinunod ti mga iwan? Mang padakkel? Kini Rose? Siya, kanyo kabailan, mama. Awan ti kas kanyak. Dakay ti lola na. Kansiyak ti inana. Kawang ka di pa tinapasamak ka na kayo kini Noel? Ito unos ti dandani limang katawan, mama. Aging ka na laing ti binisito. May sak pa lang, virgin. Di kahit nga sawan. Virgin ka, nga daanin ti anak. Ni mama manong nemi ti mga iwan kini Rose nukas nga mapanag iti opisina. Agtrabaho manong para kada kami kini mama kastamutan kini Rose. Uy, Margie, di mat pagtultulagan nyo edin kini Noel ti kasaryo? Itata nakawaksi kayo muna kumaak. Nimawang pa makatawan ti panak sipod pimusa digiti agasawa kapsat mo ken kayong mo. Magbagam ka na giti nga pagtultulagan nyo ti kasaryo. Ngayon naitantan lang, gapot ipapatay di kiti agasawa.
Awan kami ka ni Noel. Hani ha? Kasano nga nabasamag? Telma, imay drabi, nagproposan di kalesa. Yung nagdadagti kondisyon. Ano data kondisyon? Kaden namin ni Rose, di ka anak ka. Kaya po tayong bilang kong anak ni Rose, siyaktot na ringan ng inana. Kaya tinakinayat. Narikat man kami nagpeso, kasi pag, at kasano ko rin doon, at bukod mong anak, ang aputot na. No, dinakmawatan, talagang dinakipatpatig. Sungin sinan ako. Nagbabawik to itikas siya nga aramin ko. Nasikit ka no para kayong kuwana. Nga ibagak, nga napatpatig, tika anakak, nga mitisuna. Kumut kami na. Oray sak mat, napatpatig latamad diya, ka anakak, agbalik ko mga asawak, nadyak ba't kapkapin, di ba? You are free again. When? Aguray ti lalaki, nga nagasaga ng umawat, nga addan anak ko, itilukodan nga Virginia. Aging ka nga nadamag ko manon nemi nga adda ikasaren ni Noel. Nakita deta manon nemi di social media. Siguro, pinagsukot na kam nga dua. Nakalalis tumaten, awampay inam pa lang nga bulan, sipo di may naksirarong karan. Tani, agbunyag dun ni Rose. Isang tumantin pa nakaangay ti first birthday na. Ito so ang petak dito'y balay, manong nemi in pasahabat ni Mama Kaniak, ti may nga wedding invitation. Ma, apa niya nawat yun ito? Kaya para kang ka. Di ka di amo? Naintinday ito ni Noel? Jack amo ata di mat nakalukat na sobre si kamo ilang mabaling makalukat. Ngam amok ang wedding invitation, gabuta wedding invitation ko na natin sa rabaw ti sobre. Nagibit ni Rose. Alalalok tampay lang natin sa tiba pamangkita iti apo ko. Linok atak. Kat na panti atap kumanong. Dadya nabuyak iti social media. So da ito. Imbitaran nak manong name ni Noel. Ngayon nag-atendaran ti pa nagkalaysada. Iti nang isukatan na kanya. Nakalalis to nyo. Baka amo nang agkras kang kuwano na ito nga babae. Napanamatin inarin. Sana enjoy ti will you marry me? Suni. Noel. Imbaglaki din ta saan ko nga naipaay ti kinabirihen ko kin ka. Gayam kat saan nga data iti agkagasan. Kinamkadlangin niya. So nga da kayo, nga babae, diyo basta iti kinabirihen nyo, iti boyfriend nyo, ay etan nyo man kung saan. Tadiyo kayo sigurado. Pakasang nga da kayo nagkatuluyan. Tapos di kasta, kadadan tumat ipagpanakilyo para itipod no, ken na ikari nga lalaki para kada kayo. Di ba? Aging gay, di may isa nga party nga matendaran mi manon name kini Telma. Uy, ato ti kong guwapo dito ya. Barbaring no, dito ti at magsirpat king ka. Sige. Okay. Naging ka nga dumas asidag manong name nga lalaki. Wow. Wow, kuna ni Telma. Guwapo siya. Uy, guwapo. Guwapo nga talaga. Hi. May I join you? Sure. Imo na manong naming asyak, tinangijayaan, ti lalaki, ti nakulap na. Albert, I'm Albert de Guzman. An accountant. Inawat ko anong name it nakulap na. Margie, I'm also accountant. Isyak man ni Telma. Kinunan ni Telma. Nagalamarog naman. Kalpasan nagapunta siya tikit-kitaan ni Albert.
hanamot kitain ni Alma, ni Telma. Inadaywan na kami. Ado na kita salud-suden ni Albert manon nemi katsong batak matlata. Boyfriend? No? Idi. Nagsina kami. Gusto kayam. Maglagi din ta, saan ko nga naipaay ti bagay kuwana. Hanggang mahamad gayam nga ta kami tinay You mean you're still virgin? Yeah. Nagasat lawan iti lalaki makaasawa ken ka. Narigat itantag sabol ti virgin. Mabaling ka di ka may katuwasyaran di balayo? Sige. Inted ko manong name iti complete address ko. Kinapod mo naman nung agayatak manin. Ngim, sino nga tala itong Albert? Diyan ba't unay amam mo? Kasla nabasa naman nung name ti bagbaga ti panunot ko. I'm still a single. But not, ngim saan ako nga virgin. I mean, adon di kiti babae nga kinaraig ko. Ngayon saan kami nagkatuluyan? Malas na kiti babae at ay paid na kinabirgin da. Ngayon, agor ka, ako matinanubyak nga virgin. Ha? Nagadi nanubyak nga natagikwak saan nga virgin. Kadi, ngayon ko na, kasano nga tatagsapol ti virgin per lang. Ngayon maglagi din tanas pulang ka, na mamuha ka. You're still virgin? Yes. Mabaling ko'y panakkel. Sige nga ro din sapsapulan. Pinasyar na ngagpay sumanong name ni Albert. Juan manong. Nagtuga ko, Albert. Flowers for you. Di mo pa inawat, Thank you. Ada pa'y pasurot na nga chocolate. Sino ka doon ito? Ni Mama. Ken tay Jack Penibaga manong naming nagsangit. Nagibit ni Rose. Oh, nagsasangit. Mabigla nga. Ma, ada kami man pala sumangit to Ay, siya kung mapanmangkita kini Rose. Sa ituloy mo timang sangong keng kuhan. Haan ma, siya tika sa bulan na. Mabigla nga. Mabigla tanak kita na ti anak ko. Nagsangsangit ni Rose ti anak ko. Inubak manong name kalpasan nga natemplak ti gatas na. Agdadede manong name kabayata nga rimwara kiti kwarto. Ngim nakigtutak. Ma, napananan. Sino? Ni Albert? Ti bisita? Pag mo malatamot timak deren, simrek ka nga naman kita kin ni Rose. Timak der. Anak ko ngagbaybayag na gawid akon ko na. Ni hapeng nga ta. Manong name pinagpalabasak lang ti may nga oras kalpasan na in-dial ko ti number ni Albert. Sinong batan na? Hello? Apay met? Di na ka nauray? Sorry. Not sorry. Bigla kaming ada nalagip ko. Iso nga, nagpakadakalatan kini mamang mo. Kaano itong harot pa nagsublim? Baka sana nagsublim. Ito hapay, met. Kung na mga virgin ka, ngamat-damat gaya mo anak mo. Excuse me, ha? Adaming trabaho. O bubaraek, makadisturbo ka eh. Sige nga rin, makadisturbo ak. Sorry ate, tinawagan ka. Bye. Tikago na tiyayin. Ilawlawag ko kuma. Nga ibaga nga kaanak ak. Imimbilang ko nga, anak,
Hindi nakmadengdenggan. Sus Maria. Kinuri pa ko man anak ko. Nga ore pa naganak kabalasang. No talagang ipatpatignak ko ma. Ay na po na, di kita lalaki. Nagrigat, tiagsapol, tinapudnot pa nagayat na. Inlaw-law ko kumaking kuwana, nga virginak, nga daan ti anak. Anak ko kunak at yung bilang ko ba't nga anak? Naloko mo di natatawa, lalaki ha. Oh, di huwag. Naon ti mangayat kanyak, taadan anak ko numampi virginak. Di, agbagbagat ako nga malasang nga virgin nga daanan ti anak. Kinon ko nak manong naming nga madabasit, mariknak nga sakit. Apay ko naman, nakarikna kiti ayat, kini Albert. Itidamok pa lang nga pa nakakita ken ko na. Kaya hindi pa nagraip, dagid na kulap ni. Iso nga nakunak idi, nagayatak manin. Ngayon customer ti klase ng lalaki. Di na wala sinalunsod. No apay nga imbaga ka Virginia kadamatan anak ko. Painlaw-lawag ko kuma. Ngim amok. Amok lagi di manong nemi. Ngagpadpada da kin Noel. Saan da kayat? Tay bagag tubad ka ni Albert kas pagarigan. Nga kaden namin ni Rose. Nung kas pagarigan ta, kayat nak nasawain. Baka ad damanin nga di na kayat. Labas-pas ka naglabas ti panawen manong nami dakkailen ni Rose. Agsipod ta grade 1 manong naglaing makaay-ayong anak manong nami. Naglalaing. Siyempre, di 1 years old na, pinabunyagak, pinabalbaliwak di registration na, nagbaling nga siyak manong nami ti inana. Nimit laing manong kayong ko, di kayong ko to ya. Di kabil nga. Binaliwak lang gay, naga ni manang. Siyak ting kabil ko. Tamangan magsapul to ko na. Kasapulan nan to, makamaamuan nan to nga apay nga. Saan ba't nga margi tinagan ti inak dito registration ko na. Unang birth certificate ko na. Nakayayong mabing kaputan nalaing. Nakapsutan ni mama manong nemi kat saan nga maiwanan ni Rose. Tadumatin ni sakit. Arthritis na kada taduma pa. Ma, di ka palang pagpakpakada. Nakadadumat nga subkan nga sakit. Bumakit tao. Kaya dumat agme-maintenance kayo man. Saan nyo nga sa agme-maintenance? Tauray niya palang ag-asawa. Ikat ka sa nung harodan, no, awan ti mangayat kang kata, damutan anak mo, virgin nga da anak mo. Nga graduanin ni Rose, nga makayayo mo, bing. At pagkakaingasan na ka ni Manang, di ba? Kasla manang mulat ta. Niyo dahil di Manang mo. Kastoy, tilakana, hindi graduan. Ngayon mga amon ng tunga ta, nga kaanak nga kalaing suna. Daapay ibagam kuma. Baka adan doon maka-istorya. Taasin no ko mati makaamo. Nga anak day di kapsat mo. So na. Baka adan to. Kaya nung as pagarigan tag sa lutsud to. Baga tato at ipod. Awang ba't ka ta pagkurkurangat ken ko ano ma. Ipatpat ko nga talaga ni Ross. Kapot na kasla nagtaod ka talaga kanya. Aging ka manong naming at yung may sa ngarabi imbaga ni mama kanyak nga dasang ilik. Sino? Sino sang ilik, mama? Kaano pa yung kalpasan di Albert na apagbiit kat adaman ni mangaram kanyak? Ni Noel. The first love ko? Flowers for you. Margie. Kinitak ba nung name at the morning pin nga naipsabit idibado na. Di mo kunain nga nabalo kan.
Iso nga rin nga may pinashare ta na balo ako. Adamat may isang anak ko, lalaki. Inaudi lang ni Ross. Duwan sa katawan ti kidyat da. Grade 1 ni Ross, di ba? When? Gabot inaman nga tawad. Sipod pimusay ti ina. Kanti ama na. Kanti anak mo, lalaki, junior. Baam din to mo umaminsan ngo may pumasyar kita. Pumasyar to tira aldaw. Nga kadwa kisuna. Upat pala taon na. Basta kaya. Kembibo mo ngobing. Agsapsapol nga ti kapsat na. Agsapsapol pa iti. Kasukat ni mami na. Kanagsapsapol akmet. Iti kasukat ti asawa. Mabaling ka di? Nga balbaliw? Nga armeng ka? Sige. Maring no, matignay mo pa iti puso. Yung hindi pa nagkunak, Noel, narikatin. Kapag kung mga narikat, siya ti first love mo. Ngayon sana siya ti first love mo. Agbagay tayo, di ba? Ada anak mo, adamat anak ko. Iso na lang saan ka abalo, ng siya ti balo. Ada anak mo, nga virgin ka pa, di ba? Sige. Hanggang dagdagan. Orayan ka makapanunod. Sana ko nga baybayag. Agsubliak tumanin, kas kurakin ka. Kaduwak tun ti anak ko. Ti malam mo, nubigat tun umayag. Kinasarita anak ni Rose, Manong. Mami, anak. Oda, agarim ka. Kahit mo sawin, adantun dadik. Diba? Natayan tipod nung dadik. Kahit mo tagasako manen, di adano kan may kadwa nga dading ko. Kahit mo kadi, di jay imaitay. Siguro, at ang anumat putot na, tabalo man. Junior, lalaki, inaudingam si ka. Pati apay. Dano ka kabsat ko? Saan ko ba nga kabsat? At kabsat mo sa mga kabsat? At dano ka, baka apapain na to. Baka naluko. Kaya na jakon kahit pa'y nag-asawa. No, ison tumit lang ta, mga asawa kanya. Kahit mo masawin, kahit mo malit-ag-asawa, hindi mo kahit dati maitay, mami, jakat. Tapinadas na ako ng sinaktan. Jakat mo sa mami. Dati nga boyfriend ko. Ngem, binaybay anak. Sa ita, tanabalon, agsublikan niya. Saan ko nga masurusuro pa yung ayatin? Agsapulaklangan ngo, mangurek langan sa bali. Agbali nga may kadwa nga dadin. Inyuman ko dito yung banag kini mama, manong nemi. Awan matlas ka at agdesisyon anak. No, mariknam nga ipatpatig mo manen. Sige. Agam no samon nga ipatpatig. Abay ko mga orot makiasawa kay kinkwana. Padasek, mama, nga adalin tirik na. Nagsubli-sublin to, ni Noel kat masursurok to. Nga mayat manen. Di mayat. Ngayon mo saan, talaga nga saan. Yung may dangag paiso nga gamama no nemi ngem kaslan na adayo tirik na ti anak ko iti anak na. Laylayatan na ngamin. Mami, apa anak? Tsak kayat? Sinasamo kayat? Isuna? Junior, naloko na ta anak mo, sir.
Liblibyan na ko kuskusilapan nga layatan nak. Sila mapainkat ni ininaw na akpeng suna. At ang amin lukloko ng agpesutan ako. No, pagsalutsutak na ito anak ko. No, kayat na ka. Mabaling nga, mapasublik ti dati nga riknakin ka. Kaya't mo ka di sunanak. Jadi anak na tiya kayat. Kinori suna. Gabutan mo asin at ama. Sumit at anak. Naloko ka siguro, sir. So, naloko mo ti anak mo. Nanging mo, Noel. Pinagdesisyon ko ti anak ko. Dahito iding ubing ti nagkadkadam. Di ba? Imbaga keng kairi, nakadanata ti anak ko. Ngayon ti mo kinayan. I'm sorry. Napatpatay nga amang dahito anak ko. Ngayon itita kayong gama. Mabalin ito pumanaw. At dapong tot manong nahimi ni Noel nga timakder nga bimaringkwas. Dan, John, magan. Kita paraman kang obing. Abi ka man naluko ka. Kuno na binaot na medyo anak na. Agapadan nga agama. Kasanulaing nga data nga kadandan tumanong nimi. Nagpadpada nga agama. Aging kakarag ito ay manong nimi balasang agpailaeng irito tanabaig basitan nga pimusay dadi mama. Balasitang meten ni Rose manong. Adan iti senior high school. Agbalasang ngayon. Nga maging kakarag ito ay katsampay ang mo ni Rose nga antinaklaeng. Ngayon ti panang asikasok, panang ngipateg ko keng kuwana, panang dungdungok keng kuwana, ket nalablabas pa yung pudno ngayon. Diyak tula mo, manong nemi, no adan to lalaki nga talaga nga agbalin nga katakta ko nainay ko. No saanin nga na ikari, nga tsak agasawa, di ka dirgin aklatan, nga mapakbakitanan, ngayon barbaring ko na, no dumding tumit lang ti lalaki nga na ikari para kanya. Dito nga ron, ti pagkasalita, thank you, ti anos mo, laing mo nga nangibasa, kit sabi ko ma, tadamat, sorry sang kabasit lang nga adal liliwakan pagsarmingan ti biyag, kada ginaya, padak nga dingig nga naibatik ka rito yung pagkasalitaan. So, yagyaman nga pagkaya mo, Margie. Thank you, Margie. Thank you, Mat, kada kita nagbuya.